sandstorm kahapon. Ano siya? Birthday ni Ann. Luoy kayo akong mga sasakyan o kung Lamborghini o kung akong kuwan kay nga gamit alikabok. Muna ako mga sasakyan pamalingke, charot. Lamborghini yan. Puro mga sports car yung mga pamalingke ko. Ayan. Mercedes Benz. Pamalingke ko yan. Kawawa sila kasi ang dumi. Naglilinis ako ngayon dito sa labas ng bahay namin. Bahay namin. Hindi ko pala bahay. Dito bahay lang. So yan guys, ang dumi dito. Ang kapal ng alikabok. Gawa ng sandstorm kahapon. 2 araw na. So yan, birthday ko ngayon. Ito yung ginagawa ko. Hindi natin ipapakita yung mga plate number ng aking mga pamalingke kay baka masipa tayo. So, ako lang ngayon dito mag-isa. Kapal lang. Pinalis ko na yan kanina.